Podcast ng Makata Production. Ano ba ang meron ka? Ang puso ko'y nabihag mo, kasi hindi ko malimutan ng isang katulad mo. Kahit saan ko man ibaling ang aking dalawang mata, pero ikaw lang at ikaw pa rin ang aking nakikita. Ako ba ay ginayuma o ginamitan ng bulong? Kasi kahit hindi ka droga, ako sa'yo ay nalulong. At para na kong baliw, kakaisip ko sa'yo, daig ko pa ang may insomnia kapag pumasok ka sa isip ko. Dahil hindi ako makatulog ano man ang posisyon, ibig sabihin mahal na nga kita, ito ang desisyon. At walang makakabali sino man ang humata. Ito ang isang patunay, 16 na patlang na aking ginawa para sa'yo'y mapatinig. At para kang niyayakap kapag ika'y nilalamig. Ito ang pagmamahal na isinalin sa tinta, para sa isang babae na aking sinisinta. Ano bang meron ka at di ka malimutan? Tila binihag mo itong puso at isipan. At kahit na saan ibaling itong mga mata, bakit laging ang tatanaw ay ikaw? Muli ako sumunod upang iparating sa'yo na ikaw lang talaga ang nagpatibok ng puso ko. Kaya malaking pasasalamat dahil ikaw ang binigay sa'kin ng Diyos na may kapal upang hindi ako malumbay. Kasi kapag ika'y wala, mukhang hindi ko kakayanin. Kaya sa Diyos ako kumakapit at laging nananalang na sana ang pag-iibigan walang hadlang na dumating. Dahil pag nangyari yan baka ako ay mapraning, pero wag naman sana at dumating pa tayo doon. Dahil pagmamahal ko sa'yo sa puso ko'y nakabaon. At ito tanging tanda, ikaw ang tinitibok. Ang awitin kong ito sa iyong kukote ay ibaso. Kung ang daliri kong ito ay iyong mabibilang, pero ang pag-ibig ko sa'yo ay hindi magkukulang. At ang palasingsingan kong ito sa'yo ire-reserva, dahil ako ang iyong Adan at ika'y aking si Eva. Ano bang meron ka at di ka malimutan? Tila binihag mo itong puso at isipan. At kahit na saan ibaling itong mga mata, bakit laging ang tatanaw ay Ikaw lang at ikaw ang lagi ko na naisip. Tuwing ako ay matutulog, lagi akong nalalaginip. Sa iyong mga larawan, lagi akong tumitingin. Kasi ako ay umaasa na ika'y magiging akin. Habang ako'y naglalakad, ika'y aking inaalala. At ako'y nagtatanong, sino ba laging kasama? Sadya ba tong nadarama, inukit mo pangalan mo? Kasi ako'y nagtatanong, pagmamahal na nga ba to? Ano ba ang meron ka? Ba't di kita na malimutan? Pag di ka nakikita, lumalabas ang kalungkutan. Ako'y naghihintay kasi di ka pa nga handa. At lagi kong naisip ang hugis ng iyong muka. Pag tayo ay kinasal, sana walang maghinadlang. At papalimutan ka, alahas na makikinang. Kasi pag-ibig ko sa'yo, walang makakaharang. Kahit pa ang nanay mo ay isa pang mangkukulam. Ano bang meron ka at di ka malimutan? Tila binihag mo itong puso at isipan.